Hello, what's up mga kauno? Tuturuan ko po kayo kung paano kong ginagawa yung sound effects para mapasaya ang inyong live stream. So, ganito po yun. Magda-download po kayo ng application na gaya nito, Jingle Palettes. Lalagay ko po sa description yung download link kasama ng mga sound effects. So, ganito po yung pag na-download nyo siya, ayan, pag na-download nyo siya, ayun, na-download na po natin siya. Pag na-download nyo siya, ganito po yung lalabas. Extract nyo po. Tapos, install nyo ito. Double click, mag-i-install po yan. Pag na-install nyo, ganito po yung lalabas, Jingle Palettes. Ngayon, ang pag-set po ng Jingle Palettes, ayan po. Meron po siyang mga diba? Ang pag-ano po niyan, punta kaya ng stop empty palettes, tapos right click, lalabas yung assign. Ayun. Paglalabas ng assign, hanapin nyo yung hanapin natin yung sound effects, live stream sound effects. Ayun. Tapos click lang natin. Ayan. Ganun ulit. Ulit-ulit lang. Ayan. Right click, assign jingle. Ayan. Ilalagay ko sa description pati yung mga mga sound effects na ito. Ayan, click nyo lang. Tapos, save. Ito, para ma-save siya dito, save current palette. Lagyan natin pangalan, live stream, SFX, sound effects, tapos enter. Ayan, ito po, ang kagandahan po nito, pwede nyo rin po magamit na pwede nyo siyang magamit ng music sa inyong live stream. Ganito lang din po yun. Stop ang empty palettes. Yan, assign, jingle assign. Hanapin nyo po yung mga non-copyrighted music na pinapatugtog nyo lagi sa inyong LS. Gaya ng ito sa desktop, non-copyrighted music. Yan, Udots, jingle, yan, reggae. Yan. Tapos save current ng CPR music. Tapos enter. Ito naman po yung mga iba, save empty, or pwede nyo dagdagan tong live stream na to. Ayan, tapos non-CPR music, click nyo lang siya. Ayan. Pag malakas po yung music nyo, assign volume. Baba natin yung volume. Sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 choy. At the same time, pwede nyo po magamit ng iba. Habang nag-play yan, pwede nyo
Try natin kung gagana sa LS. So, ayan, testing natin. Testing natin, go live. Ayun, naka-live na. Try natin. Ito yung non-CPR music, di ba? Times are late under the moon, and I thank God I'm breathing, and I pray don't take me soon, cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, Ayun, tapos flatters but na. I never let it get me Tapos down. drum effects. No one negativity surround. I know someday it'll all turn Try around, natin. because all my life I've been waiting for the people. Oh, yeah. Don't wanna fight no more. Oh, boss ako to eh. Manyak. Kahit mag-play yung music na, gagana pa rin yung ano. Hindi mo, girl. OMG, sawi ka na naman. My God! Sana makatulong sa inyo. So, check natin kung Sometimes in my tears I drown. gumana nga siya. I never let it get me down. Ayan na natin. So when negativity surround, Ayun, titingnan natin kung gumana. Ayun, naka-live. Try natin. Ito yung times are late, Ayun, yung music. and I thank God I'm breathing, and I pray don't take me soon, cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, Ayun, tapos flatters na lang. I never let it get me Tapos down. drum effects. No one negativity surround. I know someday it'll all turn Try around, natin. because all my life I'm waiting. I'm waiting for the people. Oh, yeah. Don't wanna fight no more. Oh, boss ako to eh. Manyak. Kahit mag-play yung music niya, gagana pa rin yung Hindi mo, girl. OMG, sawi ka na naman. My God! ayun. Sana makatulong sa inyo. Ayun. Ayun, pakishare na lamang po mga kapatid. Nang makatulong din po sa iba. Sharing is caring. Oh, yeah. Thank you. Bye-bye.